So yun guys, magandang tanghali. Ayan, nagbabalik sa kaparomdo nyo. So guys, pasensya na. Ngayon tayo nakapag-vlog ulit. Gawa ng medyo na busy tayo. Pero ngayon guys, update tayo dito sa ating mga alagang mga baboy. Marami tayong alaga ngayon. So kapag nyo guys. Bali nga pala guys, ang ginagamit natin ngayon, Ultra Pack. Ayan, Ultra Pack. Tsaka New Hope Feeds. Yun yung ginagamit natin ngayon guys. Bali sa mga biik guys, ito meron akong biik dito na 17 pieces. Plus meron pa akong bagong nating na 6 na piraso doon sa kabila guys, sa kabilang kulungan natin. So ito yung pinagkakabisi natin. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo yung resulta nung trial natin dito sa first time natin gumamit guys ng ng Ultra Pack. Dito sa ating 17 pieces na biik. So ito guys, mayroon ako. Ipakita ko sa inyo yung 6 tsaka 6 sa kabila, gawa ng di kasya guys yung sa kulungan na yung marami. So ito guys yung kulungan, ayan. Ito guys yung 25 days na biik natin guys, ayan. Ayan. 27 days guys, 27 days nga pala guys. Mali, ayan. 27 days from pagkawalay guys, ayan, ito yung ating mga biik, ayan. Ang gaganda guys, ang lulusog. Ayan. Bali 6 sila sa isang kulungan. 6 para magkasya guys, medyo maliit yung kulungan natin, ayan. So ayan ating alagang Ultra Pack guys. Ayan. Ultra Pack, ayan. Maganda guys, nalulusog. Talagang simot yung ating kainan, ayan. Almost 1 month guys, 27 days, ayan, ayos. Napakaganda. Saka meron pa tayo dito sa kabila. Ito guys, ayan. Ito, inahin. Nanay nila guys, nanay yung kabila, ayan. Nanay niyo, nanay to, nanay, ayan. So hindi pa siya guys nagpapahit giraray, nagpapahit gawa ng nagduro. Naglugon guys, naglugon. Tsaka ito nga pala guys. Ito nga pala guys yung ating mga sako ng ating hog pre-starter guys ng Ultra Pack, ayan. Ito guys, dito tapos na tayo. Ngayon dito tayo guys nag-transition ko guys nung 24 ata yun, 24 days na transition tayo. Dito na tayo sa hog starter, ayan. Ultra Pack, ayan guys. Ayan. Pero dun sa 6 na pirasong bago natin 6 days pa lang sila sa akin. Ayan, starter sila, pre-starter, ayan. Ultra Pack guys, ayan. Bali, Boss Erwin Ortiz, diyan tayo kumukuha ng page natin, diyan tayo bumibili ng page. Boss Erwin Ortiz, diyan sa guys, diyan sa Pilar, Poblasyon, ayan. Tapos shout out Boss Erwin Ortiz, paring Noli, Hanyolan, ayan, tsaka ayan. Shout out sa inyo pare, ayan, thank you. Maganda yung page natin. Tsaka ito guys, meron tayo ditong nag-labor guys, ayan, nag-labor to, ayan. Ayan. First time niya mga anak ngayon, kung sakasakaling balik kahapon yung due date niya, ayan. Ngayon sa mga anak guys, ayan, nag-labor na yan, meron na mga dagta dun sa may puwerta niya. So inabangan natin guys, ayan. Alagang New Hope guys, ayan, lactating New Hope. Ayan, ito yung lactating mga New Hope, ayan, napakadaming gatas guys, natulo-tulo pa nga yun, ayan guys, ayan, natulo yung gatas niya. So ayan guys, abang-abang natin, nag-labor yan. Ito nga pala guys yung ating pang 12, ayan, pang 12 mga alaga, ayan. Ito yung pang natin. Ayan. Bali ito guys, may dalawa dyan na magkapatid. Hinaluan ko lang ng 4 na kapatid gawa ng para magkasya dito sa para hindi sayang yung yung ating mga kulungan, ayan. Bali guys, ito yung medyo matanda, ito, saka ito. Pinagsama ko na. At 5 days lang naman yung diferensya nila. Medyo malaki lang talaga yung Anyway, so yun guys, 25 kilos estimated guys. 27 days. Yun. Napakaganda ng ating papakain. Ultra Pack guys, Ultra Pack. So ayan. Yan ating kulungan. Shout out Kasanggayaan Trading. Yan, napakagandang feeds nyo. Yan, Ultra Pack. Tsaka sa New Hope din, yung ating pampagatas. Ayan. Magatas na magatas yung ating inahin. Yan. So bali guys, yung isa, yung 5 piraso kasi 17 pieces yung ating 17 pieces yung ating yung sa kabila. Mamaya ipakita ko sa inyo doon sa may bahay. Doon kasi yung isang kulungan natin, nandoon yung 5 piraso. So bali ito yung kulungan natin guys. Ayan. Ayan yung mga ginagamit ating mga pre-starter na feeds. Ayan guys, nasa taas ng bubong lang. Kasi pag binaba natin, gitira ng mga manok. Ayan. Napakaganda. Ating mga alaga. 27 days. Talaga napakaganda. Ayan. Ultra Pack Feeds. Ayan. By
Ayan, sa atin nga pala, boss, sa Kasanggayaan Trading. Maraming salamat. Yun. Tsaka nga pala guys, meron pala silang magandang programa ang ating Ultra Pack new page by Kasanggayaan Trading. Meron sila guys buyback operation. Sila ang bibili ng nung page, baboy natin, napakaganda. Talagang bultuhan talaga sila magbili, napakagandang presyo dyan sa buyback operation nila sa ating Kasanggayaan Trading. Yan, maraming salamat. Ultra Pack Feeds, bali ito yung nasubukan natin ngayong season ng magbababoy. Ultra Pack, napakaganda. Talagang 27 days, napakaganda yung resulta. Tsaka yun guys, sa kabila, pakita ko sa inyo, meron ako dun sa kabilang kulungan. Meron pa ako dun mga doon sa kabila guys, tingnan natin. Ito guys, ito yung isang kabilang kulungan natin. Bali meron tayong mga biik. Ayan. Nasa labas nga lang yung ibang mabigat guys. Ayan yung iba. Gawa lang yung kulungan natin, medyo hindi pa napapaayos. Ayan. Ito guys yung isang ating inahin. Ayan. Bali yung apat doon sa kabila, ito yung nanay. Ayan. Ito naman yung nanay nung kabila, itong maliliit. Ayan guys, gawa ng kulungan natin, medyo hindi pa napapaayos, sira-sira pa. Ayan. Ayan, sira-sira pa. Pero okay pa naman, okay naman. Maganda naman yung mga natin, mga babik natin. Bali may anak yan guys, bali siyam yung inanak ito, itong si Mama Pig. Tapos meron tayong inampo na na isa doon sa kapitbahay natin. Ito guys, ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, napakaganda. 6 days, ayan, lulusog. Bali pre-starter, Ultra Pack by Kasanggayaan Trading. And Boss Erwin Ortiz. Yan, napaganda. Madaling kausap. So ayun guys, shout out sa inyo po mga boss natin yan. Kasanggayaan Trading. Ayan, maraming salamat sa magandang feeds. Ayan. 6 pieces, tapos meron pa tayo dun guys sa bahay na 5 piraso. So bali ang ating patterning ngayon. Ito guys, 6 days nung pagkakuha ko dun. Makila mama rin to. Itong nila mama. So binili natin. Ayan. Para season tayo ngayon ng pagpapatining. Ayan. Pre-starter. Napakaganda guys.